What's up mga virgin? Welcome back to my YouTube channel and this is Clutch Agas. So for today's video is 5 facts about me. So na ako'y kauban nga tigpangutana tungkol sa kuha. So oo kabalo sa iyang question. So nakulbaan ko gamay sa iyang mga pangutana kaya ba ko kabalo sa iyang pangutana kani dapat ready jud ta everyday. So karon sugod na ta unsay mong first question. Number 1. Unsay mong tinuod na pagkatao, babae or lalaki? Lucky, pero ako lagam ko sagol na babae. Nakosto nga guys, kay part man ko sa LGBTQ plus A community, LGBTQ community. So keduha. Number 2. Unsay mong full name? So, akong full name is Clam Philip Agas. Clam Philip Gira Agas. Diba? Bongga kong pangalan dito. So, tulo, what is your Number 3. question? Nana ba kayo nag-crush na babae? Ako? Wala pa. Wala pa na-crush na babae. Ako'y crush babae sa una pero plastic lang to siya tinuon. So, kasi mong ikaupat na pumutana. Number 4. Nana ba kayo na-crush na lalaki? Crush na lalaki. Karon na ako ay crush na lalaki karon. Pero secret lang pangalan ha. So number 5. Number 5. Nana ba kayo na pag-awayan na friends? Ako? Awayan na friends? Yes. Ako siya makunauna. Na maglagot siya lang na ako. Umapos na guwapa. So, tinuod guys. Na ako'y naawayan na. Mga friendan ako kay mukera kasi daw. Mas gwapo. Char. So, kato lang. So, thanks for watching guys. So, bago natin to i-off, dapat nasa ko i-advise. Ako i-advise is please subscribe to my YouTube channel and like and share. So, bye-bye. Thank you.